Bibiyahe tayo papuntang Gasol, Pangasinan. May environmental fee po tayo, 30 pesos per head po. Okay. Villa Balin Manok Repiduanan. Here we are.
Good morning, guys. Ayan. Ngayon naman pupunta na tayo sa dagat. Hindi tayo nakaligo kahapon kasi parang sobrang pagod eh. Ito yung ano nila sa nila. Ay, kapareho ng sa Bolinao. Oh. Yung color. Kahawig ng Bolinao. Pero hindi siya ganun kapino. Sabagay, kasi malapit lang naman din ang Bolinao dito talaga. Wow. Look at that. Ito lang naliligo. It's a private resort. Kami pa lang. Wala yung araw. Tingnan natin yung mga nasa paligid. Guys, dito sa Villa Balinmanok, ito na yung dulo. Dito, meron ditong view deck. Ayan. Mamaya akyatin natin yun dyan. Tapos may mga nakita kami mga umakyat eh. Ayan. Ganda dagat. Walang katao-tao. Napakaluwag talaga nung property nila. Malakas ang alon. Ay, nakikita nyo ba yan? Yung mga basura na tinatapon sa dagat, talagang babalik at babalik, oh. Talagang tinataboy nila pabalik. Be responsible naman po. Dami mga plastic, oh. Gusto naman. Yung mga ilaw. Ang daming tumi. May tsinelas pa. Tali. Tingnan ko naman ito. Pagano ng arit ng ano. Malakas ngayon yung ano? Alon? Salamat na tayo, di umuulan, no? Hindi kasi yung panahon ngayon, tagulan na kasi ngayon. Pagod-pagod ko din. Nakakaalon. Pero yung ano niya, buhangin niya, Bolinao. Ah, sa drone to white, saan tingnan. Pero ano kasi siya eh, brownish. Kunin mo nga. Magkalapit lang kasi. Guys, papakita namin sa inyo yung tubig dito sa Dasol. Ayan. Medyo maalon ngayon, pero compared kahapon, mas maalon talaga kahapon. Grabe. Malinaw. Malinaw guys. Yan, malinis. Pero yan, marami lang talagang, syempre sa dagat naman talaga, may mga ganto-ganto. Ano nga tawag sa mga ganyan? Pang nipahat? No?
Hello guys! Nandito tayo ngayon sa Villa Balinmanok, Recrudo 1. Kasi yung 2 kahapon, dun dapat kami, fully booked na siya. Dito, buti na lang may natira pa. Kaso ano lang siya, fan room. Kubo fan room. Yan. Huwag ka maingay. Maaga pa lang nag-swimming na kami dito kasi para hindi na masyado mainit. Dahil mamaya uwi na tayo. Good luck sa ating motor rides. I-review natin tong resort. Okay, number 1. Okay naman sana siya, pero dun sa binayaran natin na 2,000 para sa kubo non-aircon, diba electric fan lang siya, parang hindi siya worth it dun sa 2,000 kasi compare sa mga napuntahan namin 1,000 kasi kubo na yun, tas malawa, tas malambot pa yung kama. Guys, pagising ko ang sakit ng likod ko. Hindi siya hindi siya talaga kutsyon. Hindi siya kutsyon eh, alam mo yung may banig sa likod, ano tawag doon, basta manipis lang siya, kaya gising ko sakit ng likod ko. Ang arte, diba? Hindi. Basta ganun niya. Pangalawa, yung mga pintuan nila, hindi maganda yung lock. Dun sa may pinaka-room, nakita nyo naman na bulok-bulok na siya, nasisira na. May papakita natin. Tapos yung sa pinaka-main door, wala rin. Sadali lang. Yung main door, kandado lang. May kadena. Ganun. Tapos, maliit, no? Maliit yung kama eh. Masikip. Kung medyo malalaki kayong tao, hindi ko makikita. Pero, sa mga nagtitipid, kasi pinakamura na to. Yung 2,000 na natin, no? Sa private resort. O, 2,500 yun eh. Discounted na. Pero okay na din. Yun nga lang talaga. Kung i-compare sa mga iba namin napuntahan. Kasi less than 1,000, magandang room na. Aircon na yun eh. Ito kasi beachfront. Kaya siguro, naka-private resort. Tapos, another thing, di ba nagbayad ka na ng accommodation? May entrance fee pa po sila na 50 pesos each. Ngayon lang po kami nakarinig ng gano'n. Sabi naman niya, in-inform daw niya ako sa message. Pero hindi ko nabasa eh. Titignan natin mamaya. So, pinayaran natin total ay 2,000. Plus environmental fee, 60. Okay na yung environmental fee. Okay na yung 30 pesos each yung environmental fee. Tapos, from gate nitong Villa Manok, ang haba pa, ang layo. Ano siya, rough road. Pero mas lang. Tapos ano pa? Ano pa yung sunod? Mga negative ba? Lahat na, negative muna tayo. Siyempre. Maraming basura din dito sa Dalampasigan. Pero ayan. Pero ayan sila. Guys, tingnan mo. Ayan sila, may mga nagpunta na para maglinis. Kasi maraming mga plastic bottles, mga chichirya. Yan, dyan sa Dalampasigan. Talagang binabalik ng dagat. Sana yung mga napupunta dito. Oo, maging responsible tayo sa lahat ng pinupuntahan natin. So, yung mga basura talaga huwag natin itapon sa dagat. Utang na loob. Let's conserve our Mother Earth. Ang nakakatuwa dito sa resort na to ay ang babait po ng mga staff nila. Kaparinig. Mababait po, mababait yung, kahit yung sa reception, di ba 2,500 daw yung price nung non-aircon nila. Diniscount nila kami ginawa 2,000. Since weekday naman, tsaka dalawa lang kami. Kasi good for 3 packs na din siya. Tapos, yun. Ang random na lang tong pag-aano natin. Ang problema namin, ang layo ng CR. Common CR lang siya. Maglalakad ka pa nung ano. So, kailangan
bago ka matulog, gawin mo muna lahat. Mag-brush ka na. Mag-CR ka na. Kung sa isang araw lang naman. Ha? Kung isang overnight lang naman. Oo, kung isang overnight lang, no problem. Pero yun lang yung nasa kubo namin. Hindi ko lang alam sa mga with aircon if meron silang sarili CR or common CR din na malapit sa kanila. Common din, no? Hindi ko lang. Tapos masyadong maliit para Sa nakakatuwa dito kasi ang laki ng property. Ang dami mo pwedeng pagtambayan. Tapos natuwa din ako kasi marami silang puno dito ng mangga. May buhat pa. At may siniguelas. Pwede ka mamitas. Free. Ang ganyan. Hanggang nandito ka nakaano. So namitas ako kahapon. Hindi ko na napakita. Mamaya mamimitas tayo ulit. Hingi tayo ng medyo madami-dami parang pasalubong. Nakita nyo guys yung noodles namin. Yan, langgam. Ang daming langgam. Ilagay lang namin dun kasi sa loob eh. Hindi namin akalain na papapakin ng langgam. Yan, si husband pamili ng tubig. So, lahat dito binibili. Wala ditong tubig. Naluto? Naluto. Hindi ko pa nilagay. Oo, yung bago naman. Pansit canton. Corned beef. And egg lalo. Egg lalo. Pading. Ang dami naligo ah. Mga ano yan? Yun guys, the other bad side is, diba ito yung kubo namin. Malayo nga yung CR. Malayo yung faucet. So, yun si husband. Pupunta pa siya doon. Para hugasan yung ilang mga lutuan. Wala man lang kasing malapit dito na tubig. Sana magkaroon din po. Naka-check-in para hindi naman nahihirapan na pumunta pa dun sa faucet. Tapos yung water, yan, bibilin mo pa siya 35. Dito kayo bumili 35 siya. Pero sa 7-Eleven 35 naman. Yun lang, hindi lang talaga accessible yung faucet, yung CR malayo. Pag dito ha, pero siguro pag yung mga nandun, medyo malapit sila. Pero baka meron din silang sariling CR. Okay guys, that's it. Ito naman yung kape. Corned beef. Pansit canton. Yung natira namin kanin. Dito na namin din sila. So, yeah, pero hindi masarap din. 60 per kilo.
Overall, ipo-promote mo ba o i-recommend mo ba tong resort na to? 7 out of 10. Dahil dun sa accommodation lang naman na napunta natin. Tsaka dahil sa pagkain, sa entrance fee. Oo. Pero yung kung gusto mo ng peace, serenity, yung hindi crowded, ito yun para sa iyo. Ito yung para sa inyo ng family mo. Kasi ang lawak. Ang dami niyong pwedeng pagpwestuhan. May mga duyan pa nga dun. Ayan o. Diba? Pictorial yung galore. Ganyan lang naman talaga ang mga ano. Hindi siya black. Dali mo na lahat. Hindi yan mapili. Alam niya oh. Naghihintay din siya. May pakain ka? Ano ba? Pakakainin natin yun. Para hindi ka manghabol mamaya ha. Kainin natin si Acer. Para hindi ka baka hindi mo ko kabul ma'am. Matanda na ito ma'am. Nagkakarap ng mata. Kawawa. Ba't mo nga sa kanya? Mas naawa ko doon sa Batanes ng mga aso. Kaya nga eh. Busin mo to ha. Eto, ano naman to? Pinapakain naman to siguro dito eh. May juicy pa. Kinain niya. Kala ko juicy pa eh. Ano to? Tipa nila? Hindi kasi pag napapakain kasi sila, juicy ang mga yun. Nalakad na ako yun. Alright guys, pupuntahan naman natin yung kanilang view deck. One is never God's heart in a garden that anywhere else on earth. Tribute to our brother Ronald. So okay. May daan dito. Diyan. And here. Dito pa lang guys, ang ganda na eh. May mga ganyan na hindi naman makahiya, no? May mga ganyan na hindi naman makahiya. Uy, ang ganda.
Yan na. Cute, meron sila ganito dito. Meron silang pavilion na ginawa. Pwede rin mag-events venue dito ah. Pwede rin dito tumambay. Ang nakakatuwa naman dito. Yung mga rock formations na yan. Wow. Malalim na dyan. So pwede ka pa rin bumaba dito. Oh. Pwede ka pa rin bumaba dyan. May harang naman, safe naman. Pacific Ocean ba yan? Lalim na. Lalim nga yan. Halata, diba? Mga ganyan eh. Hello! West Philippine Sea. Piliin mo ang Pilipinas. Culebra Island. Hindi. Ay, parang hirap ah. Saan yung Culebra yan? Yan.
Ay, oo nga. White sand daw kasi dyan eh. Ayan po yung Culebra Island. Hindi pa nga naliligo. Ako ganun-ganun lang siya. Wala silang ganun. They're ready sa mga travel. Ang ganda yung ano nila. Kote nila. Uy. Fortuner. Hiram lang nila yan. Ang maganda naman ng buhay nila. Halata naman sa... Tayo, pag tinungan kaya tayo. Ikaw, maganda kutis mo kung hindi ka na mabigat sa araw. Maganda kutis mo kung hindi ka na mabigat sa araw. Pili-bilag mo sa araw. Mama, pipicture mo. Gusto ko to. Saan naman yung ulan? Sabi mo yung ulan. Tapos na yung bagyo. Well, akyo ka pa. Akyo weather ito. Sabi niya kasi ako. Hindi, di ba pinasili ko sa akin yung Wednesday? Yung Wednesday, di ba naulanan tayo sa Maginhawa? Hindi ko ulan. Di nakuha ko. Ayun guys, time check. It's 12 noon. Grabe ang init ng biyahe natin. Ito pabalik. Hindi na tayo. Goodbye, Villa Manok. Recrudo. Yan, paalam. Pero magsa-side trip po na tayo sa Tambogo. Ilera lang naman nila po. Yan natin, ano meron doon. Hindi mo ba nakita? Hindi. Ba't ako nakita ko na? Ha? Ba't ako nakita ko na?
Sarap talaga magdagat, guys. Nakakatanggal ng stress. Lalo na sa ganitong makainit na panahon. Malayo-layo din pala pa. Menya Point. Osmeña Beach Resort. Ito yung Osmeña Beach Resort. Osmeña Point. Hindi pwede punta ka. Pwede naman. Hindi rin siya yung alam mo yung hilerang ano eh. No? Parang magkakalayo din talaga yung property nito. Walang beach dito, oh. Oo. Parang fish pond. One bar na lang to pagdating doon. Ha? Sabi ko 1 bar na lang to pagdating doon, Sarah. Yan, kasi naisip ko pa. Pagas tayo. May gasoline station pa dun. Naman. Diba? Welcome to Wings. Ito yung isang din naman ito. Wings. White Beach. West Coast Beach. Ganda to ah. Marinel's Beach House. Cabana. Ganda to ah. Maraming pilihan. Alam mo yung restaurant talaga dito. Hanggang pag. Ito parang Ito pa. mahal din yung sisiro. Ayun na tambubong white. 150 pa. Ha? 150 meter pa. Holy Beach. Ito parang public eh. Tambubong White Beach Resort. White Sand. Ayun, ito naman pa. Ay, mas maganda nga talaga dito. Kasi may sand na alun na marami. Hindi Friday. Hindi summer. Kano kayo mga cottage? Ito pala yun. Ito pang rent yun. Ang pag-unit yun. Kasi Friday pa. Pero swerte tayo sa napuntahan natin ha. Ha? Swerte tayo sa napuntahan natin. Sobrang Friday. May dito, may ingay. Oo. Tapos maganda yung ano sand doon. Malawak.
Yung tulugan lang natin ang hindi yan. Hindi okay. Beach. No place. Kaya yun, nasa tulog yun. Sandcastle. Mga tawid Kaya nga sila nag-ano sa Sophia. ito, no? Kanya sa atin, yun, no? Yung blanco doon. Doon banda tayo, no? Ah, doon yan? Parang layo. Yung nakaharang. Yung nakaharang na yan, sa likod niyan, yung Villa Recudo. Saka ano, Osmeña. And Osmeña Point. Ayoko magkalapit sila eh. Ito, si Igid Baybay. Oh, maganda to oh. Ang dami niyang ano, parkya. Ayun dapat. Din sa atin, ang sarap magtambay dun eh. Pati ng mga sasakyan nila, may nag-tent kaya. Nakalimutan ko tanongin yung tent kitchen. Ito maingay. Ha? Ito maingay kasi katabi ng kalsada. Hindi ko man yan naiintindihan. Wala naman ditong sticker, mahal eh. Red magnet, ganun. Wala no? Ito maingay. Katabi ng kalsada, no? Ha? Maingay kasi katabi ng kalsada. Sobrang tahimik. Parang ang creepy to. Bakery pa lang to. Ha? May bakery. Pero pala, hindi pa pinulog tinapay. Hindi ko na sinama eh. Sinama kita, marami ka pa bakery. May milk tea po. Nagpupulo ko agad. Uwian time! Bakbakan ulit! Tingnan natin kung makarating tayo ng 7 PM. Alas 12 na. Wish ko lang. Mas may pasok pa. Good luck! Alright guys, update is anong oras na? 3:34. It's 3:34. So, may biyahe na kami pa uwi. Stopover lang kami dito sa McDo para kumain. Lunch and merienda na. Todo-todo na to. So, ayun. Nandito pa lang tayo sa... Saan tayo? Mga Terem. Pangasinan. Last ng Pangasinan tao sa Last na ng Pangasinan to. Sa sunod, Tarlac na. Ayan, Nueva Ecija. Sana makarating tayo na medyo ano po, maaga-aga. Nakakatakot eh. Bagay. Ride safe lang, syempre. Ang daming tao dito guys. Ang daming people of the universe, ang daming bata. Guys, fake news po yung 7 PM. So nakarating talaga kami ng bahay. Mga 11 PM na po. Hindi na po ako nakapag-vlog dahil dumilim na, nakakatakot na maglabas ng phone at saka medyo pagod na rin po. At saka maraming beses po kaming naligaw kaya siguro tumagal yung biyahe namin ng ganun. So, safe naman kami nakarating. Thank you, Lord. So, thank you po sa panonood. Till our next Moto Adventure!